welcome back muli sa aking YouTube channel. And for today's video, magbabahagi na naman ako sa inyo ng panibagong recipe. At ang bida ng ating recipe for today ay ang prutas na Caimito. Ayan mga mamshi, ito yung ating Caimito. And we cut it into half. Ayan. Cut natin into half. Yeah. Ayan mga mamshi, ito na yung ating Caimito. Ayan, natanggal na natin yung mga buto. So ito, kung may blender kayo mga mamshi, much better blender nyo to. Pero since hindi pa dumarating yung ating blender, so i-mixer na lang natin ito mga mamshi. Tara, samahan nyo ako. Ayan, mamshi, meron tayo ditong Angel, hindi mo makita, wait. Angel creme densada. So, ito ang unahin natin, i-mixer. Angel creme densada. Mga mamshi, dapat i-chill ninyo ito overnight. Kasi pag hindi nyo i-chill, magiging runny. Para siyang tubig. Mas maganda kung ganito. And mga mamshi, halo na natin yung ating Caimito. Mas okay sana kung may blender mga mamshi. Mas madali. Yan. Let's blend it together. Since ang creme densada is combination ng all-purpose cream at condensed milk. Pero since parang kulang yung tamis niya, dagdagan natin ng 2 tablespoon of condensed milk. Lagyan natin ng 2 tablespoon lang ng condensed milk. Ito yung ginamit kong condensed milk, yung Durin. Yan. Pero kung para sa akin, okay na yung tamis niya. Pero dagdagan na lang natin mga mamshi. Ayan mga mamshi, mixer natin ulit para mahalo yung condense na nilagay ko. Ay yung dinagdag natin na condense. Ayan mga mamshi, lagay natin dito sa box. Ayan mga mamshi, chichill muna natin sa ating freezer. Ayan, meron na tayong instant ice cream na kakainin. Ayan. Oops.
Ayan mga mamshi, ito na yung ating ginawang Caimito ice cream. Tikman natin ngayon. Ayan. Tulog pa yung mga anak kong taga-tikim eh. Mamaya, kakainin nila ito mamaya pag gising na nila. Ayan. Ang lamig. Sarap mga mamshi. Hindi mo mahalata, mais ito ay isang Caimito. Sarap. Ayan mga mamshi, napakasimple lang yung ating ginawa. And ang Caimito ay pwede din yung gawing ice candy. Pwede rin itong gawing business. Ayan mga mamshi, hanggang sa muli nating pagsasama. Salamat sa inyong love and support. Salamat at abangan nyo muli mga mamshi yung mga ibabahagi ko pa sa inyong mga simpleng recipe. Hanggang sa muli. Bye and God bless. Mamshi, loves you all. See you soon.